Maligayang pagdating sa mga DIY ideas! Meron akong bagong slime experiment para sa inyo at gusto ko kasing gumawa ng slime donuts. So meron ako ditong silicone donut mold at maraming materials para sa ating slime. Meron din akong biniling ready-made slime at meron din akong etong glue, white glue na nasa garapon at marami din akong glitters in orange, green, yellow, blue, at etong white glue, nalagyan ko na ng pink, blue, at violet glitters. Di pa ito complete, so kailangan ko pang lagyan ng mga contact lens solution at baking soda ang mga ito. Then, so gagawin muna natin itong slime. Okay, so matapos ng napakaikling panahon, natapos ko na ang aking tatlong slime. Itong violet, puti na may konting blue glitters at itong pink slime. And now, eto na yung donut form. So ilalagay natin ang mga ito dito maya-maya. Meron lang ako mga colored styro balls at glitters at ilalagay din natin ang mga ito sa mold. So, itong isang donut ay may deco na pink pearls. Then, isang donut may glitter. Ayan. Yung isang donut naman ay itong light blue glitter. Okay. And then, ito yung glitter hearts. Ayan, meron naman akong mini pearls. And lastly, itong mga bituin. So, ayan. Ngayon, oras na para ilagay ang mga slime sa mold. So, magsimula tayo sa violet slime. At saan ko ito ilalagay? Dito. Okay, so medyo matigas tong slime na ito. Napasobra yata yung paglagay ko ng contact lens solution. And then, ayan. So, ilalagay ko rin itong nabili kong ready-made slime. So, ito ay green. At ilalagay ko ito dito sa may pink pearls. The next ay itong pink slime na ginawa ko. So, dito. Then, yung isang nabili kong slime, ito ay yellow. So, ilalagay ko ito dito sa may pink glitters. Okay, so eto na yung last na ginawa natin kanina. Ilalagay natin dito sa may maliliit na bola. Then, andito rin yung last na nabili kong slime. Ito ay orange. Siyempre, dito natin ilalagay sa last slot. So now, bigyan natin ng konting oras yung slime na mag-set dito sa mold natin. And so later on, maganda na yung ayos ng ating mga donuts. And now, oras na para tanggalin natin tong mga donuts sa mold na ito. So, eto yung una. Mukhang okay naman ito. Ayan. So, maganda yung form niya. So, ilagay muna natin dito. And then, yung pangalawa. Okay. Ayan.
Pero medyo uneven yung pagkalagay ng mga bola. Ayan. Pero mukhang donut pa rin ito. So, okay lang. Alright. So, yung first and second donuts ay mga slime na ginawa ko. Tignan natin tong nabili kong slime. Wow, cool! Ang ganda ng kulay, pero medyo malambot ito. Okay. Ito namang violet slime na may hearts. Oh, wow! Sobra yung glitter na nilagay ko. Ayan, meron pang naiwan na glitter sa mold. So, oh no! Ayan, ang dami ngang naiwang glitter. So, ayan, dumikit sa mold. At ito yung panghuling slime natin. Yeah, I wish medyo firm itong mga slime na nabili ko. At ang dami pang mga glitters na naiwan sa mold. Pero sa tingin ko, okay naman tong mga donuts na nagawa ko. So, tignan uli natin ang mga ito. So, eto, yung 6 na donuts natin. Tignan ninyo yung mga forma nila. So, eto na ngayon yung pinaka-fun part. Imimix natin yung mga donuts natin. So, first, eto. I-press and fold and squeeze. Ayan. Yung pangalawang donut. So, press and fold. So, ayan. Napakalambot niya. So, eto naman yung nagawa kong donut. So, pink slime with colorful na mga bituin. Then, eto rin yung ginawa ko kanina. So, i-mix lang ito. And then, etong violet na slime with hearts. Ayan. Masasabi kong ito yung favorite ko. Talagang super cool ng slime na ito. And then, ito naman yung last na slime natin. Yellow slime with pink glitters. Ayan. Okay, so, iipunin natin tong 6 na slime at imimix natin. Ayan, so eto na yung end result ng aking donut experiment. Sobrang nag-enjoy ako at sana kayo rin. Bigyan kami ng thumbs up at bumisita at mag-subscribe sa aming channel upang mapanood ang iba pa naming mga videos. So, isulat ang inyong mga komento sa ibaba. Aantayin ko ito. Hanggang sa muli. Paalam!